okay. So, mga tanong ako Sir Baka. Di ba currently, ting elections naman. Daghan jud kayo mga news, mga articles na manggawa sa social media ba, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, sa Twitter. So mga tanong lang po sir, saan pagkabalo na kaning mga mabasahan namo kay mga tinuod jud ni sila or base na uban kay fake news? Kung siya, dito ka siya ng question. Kay, actually last time, hinumdum ko sa una nga kasagsagan to siya sa pandemic. Pandemic to siya makino and then natog na ko actually ato, natog na ko sa amuan, natog na ko sa payag sa akong iyaan and then naatoy na balik na murag nadunggan ni chismes or a sort nga information nga nakunoy murag inahan nga nanganak sa pikas barrio nya ang gianak ko nga bata kay diretso ko sulti nga pangahon mo og hard-boiled egg kay para dili mo matakdan sa COVID-19. So kana and natulog ko ato so gipuka ko dali sa ko ang igagaw o sa akong auntie nga matado niya wala ko galimungawan ko oh unsa ba niya siya kaon sa mo ning itlog nga gilagwakan ko ano man para asa man ni ang kinamo ni bata dito nga gipanganak ko no bago pa ko gipanganak isulti ko no pangon itlog so ako nga gialimungawan nagpakpak sa tinta sa itlog sa hard-boiled niya ako sa yung gikaon no and then pag human ako dito na realize ano ako magikaon ng hard-boiled egg no so anong nito umang ko sa kato nga balita no nga siguro to kay gialimungawan ko ato so actually kanang experience no it only proves one thing that regardless kung professional ka or dili, regardless kung unsa imong education nga naabot, all of us actually are vulnerable when it comes to fake news. Kita tanan, pwede ta mahimong victim. Sa fake news, pwede ta mahimong victim both sa misinformation and sa disinformation. So, especially karon nga murag hapit na ang election, daghan na kay madunggan ng mga chismes. Pero just to clarify sir, unsa nang misinformation and disinformation? Perfect! No, so misinformation o disinformation. Actually, there are three categories of information disorder. So, ang una natong gitawag ay misinformation. So, when you say misinformation, for example, usa ka information na kinabasahan tahay sa Facebook and nagtuo ka na tinuod na. So, imuha siyang i-share merely because nagtuo ka na tinuod na. Without you knowing, wala ka kahibaw nga kana dahil dili tinuod. So basically, imo siyang i-share, imo na share ang information tungod kay nagtuo ka na tinuod na bisag dili. Okay. That's misinformation. So, when you say disinformation, something that is not forgivable, something that dapat dili natin i-tolerate. When you say disinformation, kahibaw ka nga dili ni tinuod ng news. Pero imuhang gi-share yun siya nga news. Okay. So basically, ang purpose nimo sa disinformation is really to murag a sort of to really spread fake news, no, to destroy someone. Kaya hibaw mo nga dili tinuod, pero imo gihapos siya i-share. So between the two actually, misinformation and disinformation, mas forgivable, no? Mas forgivable sa misinformation. Kaya nailan raman ta. That's why ato siya na-share. No? So, usabot ang daanan, no? Because not all people have this media and information literacy. Okay? But when you see this information, dili mo na ang dili nato kayang i-forgive. Kaya ang atuan namang purpose, atuan namang purpose actually kay mangilad na yun, to destroy someone. Like, for example, karon makita namin sa election no nga, bisa kay baw kang di tinungkol, like for example, makakita kang spliced video. Bisa kay baw kang spliced video na or edited na siya. Imo siyang i-share para lang ma-promote ang imuhang ganahan na choice. It's not good. Kay luoy kayo ang mga tao na wala sila sakto nga mechanism or skill na mutanaw kung tinuod ba ni siya or dili. Okay, sir. So sir, kung kabalo man din ang mga tao fake news vision na siya tinuod ng mga information. Ngano ka ilaha manghihapon ang i-share. So unsa may para nimo sir as a teacher, unsa imong opinion about that? That's a challenging question by the way. Kung ano alakas na Miss Universe sa question. Alright, so
usa actually no like one of the elements nga atong tan-awon when it comes to media and information literacy is ang gitawag natong critical thinking skills. Critical thinking. Yeah, critical thinking skills no. One of the indicators na makaingon ka nga ang tao kay na critical thinking skill is if that person kung kaya niyang i-overcome ang iyahang mga prejudices or mga biases. Kaya naman kita yung mga biases at prejudices, di pwede nga mo anak kag, di man pwede nga mo anak kag, daw ako ko bias, di ko prejudice. No, human as we are, nagita yung mga prejudices o mga biases. So that's why if you would ask me, no, in relation to nga na yung mga tao na mo share gihapon o ka ng mga fake news, no? Bisa kay bawo sila ng fake news. If you would ask me the best reason for that is because we have biases and prejudices. For example, suppose that supporter ka sa usa ka candidate, no? Die-hard ka ng supporter sa usa ka presidential candidate. Pwede man nimo matanong ang facts, no? So, bisan kahibaw ka for example bisan na nabasa ni siya sa news, na tinuod ni siya nga gisulti sa news, no? Naa sa mga murag expert or authorities, no, from the law, from the legal perspective na nagsulti nga mao ni siya ang ilang mao ni ang information, mao ni ang facts. Mao nang dili ta mo tuoan na because diehard supporter man ta sa usa ka tawo. So mao na ang reason sad actually nga mao nang bisag kay bawta nga bisag kay bawta nga fake news ni ato siya i-share because we have a bias and a prejudice na dapat mas mo-promote pa nato ang usa ka candidate. So, mao na actually ang murag bakaguol. No? It's something that dapat maguol ta because as much as possible, kanang biases or prejudice nato, it should not blind us. Dapat di na makabuta na. Like, if you know that is not news or that is not the real news, then do not share it. Okay? Kay, especially if professional ka, especially if educated ka nga tao, and then pili kag share so sa information na dili tinuod or dili verified or mga produkto sa conspiracies, no? So makaguol na siya. So dapat ka na mga biases and prejudices na to as much as possible. It should not cloud our judgment. Kaya mo na hinungdan mo pili kag fake news over authentic real news. Lagi, sir. And also, just to add, sometimes naman, sir, when I tell people na can i-verify sa nila if yun ilang i-share. Because kung mag-share ta og mga news or any information, we are responsible for it. Yes. The thing is, sir, sometimes when I ask other people, kani gi-search na ba ninyo? Mayon sila nga, unlike mo, wala ko'y time or... Then therefore, do not share information that you have not verified. Galit. So dapat din mo i-share, Bash. Kaya i-share mo, Bash. Kaya diba, as people on the internet, dapat kabalo jud ta kung sa itong i-share. If we have the time to share something, we should also have the time to research kung sakto ba itong ipang-share. No? If you have the time to research about the negative things of the opponent of your favorite candidate, then why don't you have time also to verify whether ka na imong i-share about your candidate is true or not. So kaya kung na mamili lang ka sa information na imo ang ipang-share para lang mag-support ka sa imong choice, hindi siya pwede. Mo na dapat i-budget ta mo tanaw whether news ba siya or dili. So, akong next question, sir, kay as a student and also as a voter, kanang kung saan na ito pagkabalo, if kung isa ka news, kay tinuod ni siya, or kung fake news, or kung valid ba siya. That's why, I'm so thankful actually kanang mapasalamaton yun kung na-subject ng media and information literacy sa senior high, especially sa inyong generation, no? Kay very crucial, the most crucial variable sa election karon is our ability to determine whether news ba na siya or dili. News or fake news ba na siya. Okay, so that's why I'm so happy na media and information literacy sa senior high. Kaya mutudlo sa mga estudyante, kung saan pag-ila sa news. Now, sa journalism actually, nagitawag ang vetting process. Vetting? Yes. So, saan ang vetting? Vet ka na ako. Okay. So, when you say vetting process or the vet process, na yung mga certain steps na itong sundon
para makaibaw ta kung valid ba gid ni nga news, no? Kung real news ba gid ni siya. So, abbreviated na siya into 3, VIA. VIA. Yes. So, V stands for verification, I is independence, A is for accountability. Okay, so di na niyo kalimutan, VIA. Verification, independence, accountability. Plus 10 kasi index R. Alright, so say pasabot sa verification. Okay. Kanang kung makakita kag information or makabasa kag information, like for example sa Facebook or sa TikTok, kay mao naman ginatong kinabuhi, no? Nang sila nagbasa sa Facebook, sila nagtagtag mga TikTok na videos or katong mga Twitter accounts, no, mubasa sa silang mga tweets. Kung na kayo mabasahan nga information, una nimo ang question, tinuod ba ni? So dapat mangutana jud ka sa truthfulness, the accuracy of the facts nga imong mabasahan. Tinuod ba ni imong mabasahan? That's verification. Verify. Verify whether the facts nga imong nabasahan kay tinuod. For example, if nisulti din hadno nga morning so dino nga murag mauni ang utang. For example, a person has manay utang ngayon ani, try to verify. It doesn't mean you don't like the person mo tuo ka diretso. If you don't like, sometimes dingon kinita ganat sa candidate, mo tuo ta diretso nga tinuod na siya utang. Okay. You need to verify it first. So, you try for example to natanaw balita. Read newspapers. Or kung example sir, in this context po na naiutang, ang mga sources na kanang makaingon jud ta na valid ba jud ang information, for example anino ang mga agencies jud, government like agencies, BIR, yeah, like government agencies like BIR mo, or if you have read that ano sa kanang mga Supreme Court rulings, or if nasa mga news, no, like mga news channels, mao na i-verify. You need to verify yun the accuracy, no, the truthfulness of the facts na tinuod ba ni. Okay? Kaya sometimes again, dili na kayo ba mo verify? Especially kung ang ato nabasahan kay takto lagi ko nga wala gyud utang sa ka-candidate. No, so nag-anan lagi ko na usang utang na candidate, dili na kayo ba mo verify tungod kay again we have biases, we have prejudices. So, imo na siya nabasahan sa Facebook, dako na siyang question mark. So ako mga ikasulti sa mga tao, kung nakabasa na mag-information gikan sa Facebook, ayaw tuo. Do not automatically believe, no? Try, if imo siya nabasahan sa Facebook and then i-mention na sa usa ka person or sa mga page bitaw nga nakabutang die-hard supporters or youth for blah blah blah, no? Imo na nabasahan sa kada mga page. Be doubtful. You need to challenge really what's there. So, ano i-verify siya? Kung ni-mention din ha of a certain figure, o i-try search na sa Google, ay Google Bash Libre. Okay? Kung sa TikTok na siya nakitaan lang, ay, pangutaan na sad because TikTok actually is not a reliable source of information in the same way that Facebook is. So, tungod kay dili sila, wala sila default reliability, no, as a sort of kanang source or reference. Wala yung siyang i-double check. You try to triangulate, no? Triangulate your murag imuhang mga na-research na mga facts, and then kung nabasahin mo from government agencies sa mga news, yung mawagit na-verify niyo. That's verification. Ang next one? Ang next one is independence. Okay. Independence, ay pasabot sa independence. Mayroon kang independence, impartial, non-partisan. Okay? So, for example, kung ang nakabutang, for example, sa Facebook page kay diehard supporters of Juan, pag-expect yun na anything about Juan will be good. Correct? Kaya ka nga page, parang nakuhuan. So kung ka nga page kay Youth for Maria, expect na ka nasa nga page sa Facebook, always good yun about Maria. So when you say independence, it should be impartial, it should be objective, it should be non-partisan. Dapat wala siyang mga hidden agenda. Wala siyang hidden agenda. So, ayaw gamita always na source ang kanang page about diehard supporters of blah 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 or youth for blah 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 because sangok na siya sa gitawag na itong independence. So muna, kung ganahan ka makibaw that a certain source kay independent din siya from any political party or from any person, that's why try to read news. Sir, kung ano mag-sir ka ng ang Rappler siya ba, dili na mo reliable? Yes, no? It could be a valid claim, no nga. Perhaps mag-doubt ka,
mag-doubt ka sa quality sa Rappler. But if nag-doubt ka sa quality sa Rappler, so try to verify it from other source, no? Tanawan if pareha ba? Yeah, try to tanawa kung same ba ilang i-deliver ng news. So mubasa ka sa CNN, so mubasa ka sa GMA, so mubasa ka sa Philippine Star, mubasa ka sa Philippine Daily Inquirer. Try to read different sources of news. No? And if they carry the same headline, the same content, Tinuod yun na. tinuod siya na siya. No? So, kung nag-independence, ayaw basa sa mga sources na obviously na asiyay hidden agenda. Basa mo sakto nga news. No? Yes. And then, ang ikatulog kay gitawag na to og accountability. Accountability is simple ni siya wakin. Kinsa ang nagsulti. Di gud pwede nga mo ana ra kag ingud akong silingan. Ingon magud akong best friend. Ingon magud akong lula. Ingon magud ako ang silingan ba nga nakaabot sa katupitong pag kuan paggubat. Ingon magud ako lula pagkaabot sa martial law. Ingon magud ako lula pagkaabot sa people power. Ingon magud ako lula. Accountability means kaya ba natong kinsa na nga nagsulti? Like is that really the cup of tea or reliable ba ang kanang person nga nagsulti sa kanang news? Mao na makabantay ka sa usa ka news yun. Naginay nakabutang nga byline or kinsa ang nagsuwat, no? Gisuwat for example ni mao ni siya nga journalist, mao siya nagsuwat nga journalist. Kay in the event nga naay something wrong or erroneous sa iyang reporting, accountable siya. So pwede siya magukod. No? Anong inani mong gi-report? Niyo inani mong gi-report. No? So naay accountability. So, kung nibasa na ka din ang mga information like ang page guide para sa pagbabago, mora na ang title sa page na naghimog din may mga news din ha. Huwag isuwat kung kinsa nagsulti din ha. Isa ka verify tinuod pa na siya like kung sana para sa Pilipino. Aroy, wala kay bawang kinsa na. It should be a person nga dapat kailata or we can contact because that's mo na paagi nga usa ka tawo accountable. Yes, sir. Sa katuloy itong mga tao na Twitter, mo na actually kung now if you want source information kay Twitter, kanang actually murag like blue, nga murag check. Verified. So it means verified. So if na siya manginana, kana mga reliable sila because these accounts are verified. Yes. So if the accounts are not verified, X na. X. If you, pwede sad actually, if ang account verified, dapat mo doubts ka. You should be skeptic sa kana na account na not verified. That's why, mo try ka og other sources. Yung saan na nato pag-educate mo sa other source TikTok. And also, if it's obvious tanaw ni mo ang content. Obvious makauyo nga pro kuan man ni siya, pro Maria. O kani kay pro Juan man ni siya. X na. X na siya. Okay, so ako yung ika-advise sa inyong generation or sa kinsang mga voters, dapat kahibaw yun mo determine or mo ila kung tinuod ba ni siya nga balita o dili. Kung di ka sure sa balita, ayaw i-share. Ayaw yun i-share because you are causing information disorder. Kaluwis mga tao nga makabasa na sa Facebook nga matuoday nga news. So it's not good. Dili nindot nga usa ka candidate makadaog lang as a president, as a vice president, as a senator, as a mayor, as a governor because of fake news. It's not something to be bragged on. Regardless of your choice, make sure that you understand your choice. Sir. So mao na siya no kana. Thank you very much sa kaning gamay ng mga chessness nato no. So ato ron job ani kay to help people decide. Kadi sila magpada sa fake news. Lagi. And thank you po kay sir kay as a voter o as a student kay daghan jud kog na-learn karon para makapili jud kog tarong na ang ato ang future dili siya madiktahan sa mga fake news or mga lies pero it's all based on the truth. Correct.